Kanimo Inday Tanini. Inday Tanini, welcome back. Og may buntag kanimo Idol Dagol. And to you, Idol Dagol, good morning. Ilabi na sa mga suking tigpanubay ng inyong programang Mga Kapnod sa Kinabuhi. And most especially to all the listener of your followers of your program, Stagnant of Your Life. Mamugay sa piba. Itago na ako sa pangalang Lucy. Just give it my name, Lucy. Pero akong tinod na pangalan, Lucrecia. But you know, frankly, my true name, your name is Lucrecia. Taga Coronon, Santa Cruz, Davao del Sur. From Kruk, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang tinuod, 35 na ko, ug akong bana nga si Eddie, 40 na. Tell you honestly, my age limit is 35. And my husband is 40. Life begin at 40. Bisan to, nagdagko na nga mong mga anak. My children is very, big, very tall, very healthy. Ang akong kamagawa nga nagtrabaho diya sa Davao, samtang ang kamanghuran, nag-eskwela po o college diya sa Davao. We have 3 children, my 2 children, and elder is higher and older is looser. Mo nang pagbiya sa among mga anak dinhi, mura na pod may manag-uyab sa kumbana nga si Eddie. That's why we go away. Apan, abi na kong makabakante naming duha. But I thought my vacancy is all right. Apan dunay sakit nga miigo sa akong bana. But they have a big problem. Sickness of my husband, like a dengue fever, any kinds of sickness. Og dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And it's the story of the stagnant of my life. Og inini ang nahitabo. And this is what happened.
Ayaw, ikaw pang pa, grabe dyo kayo ka pang. Ayaw, ay na, matugnaw biya kay diri. Unsa ka? Unsa dito ka? Ay, ikaw mo dikit-dikit tayo mong, kung ano mabungot ko, kaya kahit kayo mabungot ko. Oo ba? Baka na akong biguti nga. Mr. Swabe na. Ikaw ba? Hiningaw ko sa mga bata, mangay. So yung mga bata naram na diri, meron kang nasa layo, uy. Saan bang mga bata nga talagsarapan muli, naraman tas Davao. Maugani na. Diristuas, Santa Cruz. Ngayon sa may mong plano ro gabi una nga, kita ramang duha diri. Gusto ko mo, kabalo ka pang, gusto ko kumukantag tipi-tipi-ting, tipi-ting. Gusto ko kumukuhan. Tugol mo ba eh? Pang, paminaw, pang bang. Kapoy kong limpyo sandayong gani ha? Sige, pang limpyo. Ikaw no, lagot ko ba sa nakadini pa? Maguba ng gutter na to, palit ka. Sabi ka, tira gamit mo na nga sa harap na sa saging, ikaw no? Ay, sige, patatag sa tulya diya ba? Ito, sila dato kayo tanmo. Umugani. Ikaw no? Gikapoy ko gidlaw sa atop gahapon. Sige na. Sa bangay ko. Natulog. Lain-lain magkakaya. Ay, sa katog diagon, ikaw no. Saan na lang ni, saan na naman lang ni na. Kaya pa kayo niya nga kung ano, kung naman naghihimog sa yaling mantel na to, oh? Siya ka na, ni mahaw pa ni sudaan. Parang matulog ako. Ay, ayaw, sige bang inaanagot. Hindi ko mukha ubingas digos. Sa gagabiin na. Eh, tiri ba, ikaw no? Pang, kabalo ba ka pang no? Alam ko kay pampila na kabulan pang. Matalikod naman niya akong bala. Ay, saan? Mura naman ka ng hila-hila. Mura hila-hila pang ang gibutangan o kuan ba, asin ba, kay mo, takil. Samo kragudin na to. Naganitas. Baan mo eh. Kaya diri ba? Kuha. Bebe. Kumutol ko ni mong sampotron. Ha? Sige, kumuta. Boy, iba, boy. Sige, sama, hindi ka matawa tari. Boy, iba. Boy, akong samput. Dili ko. Ako, sige, tutik ko. Sige, dawaton ko na talaga ko mo ba? Basta matubang lang ka diri ba? Mga nga ba ko? Grabe, kasida gila. Uy, matubang na rin. Hindi na ko. Sabi na masawa. Halang bukid kinain. Magkabalo, magkagauha patas kami na diri ba? Ikaw lain magugag ka ayugod. Mara magugag ka ng dilibana. Sabi kayo obligasyon ako, ha? Sino na? Sugda na to. Kananar, ay. Makatawad yung kanimong naubos sa paninood na kaginana. Sa mukha, imo mo kung... Sige na. Matulog na may nuga ka na. Sige ka na, ana. Sige pag yun. Sige pa. Ano naman ni siya? Ano naman ni siya bantig? Duko na mo. Dungoy na. Ay, madungoy na mga kalit. Ay, malain ang puta. Uy. Gawasag na parang digin ba gano'n? Ay, sabuk. Ambot na lang. Lalaki ka, Mari. Lumi lagi ka karon, Mari. Sige lagi ngisi, Mari. Ano ka na, Mari? Basta, permit. Permit, hindi. Ay, wala kang nagkakakuhan. Wala kang tagatong gusanahan. Permit. Ana, ikaw. Ay, ako yung Nadaot lang naong Ay, kung istorya yung nanamari kayo, maglago ko yung sa puton ko. Ano naman? Ay, makuha na ako kamunggay.
Alam kay diabetic na ako lang akong bana niya. Wala na, di nagyong taon. May ubo kay gahi. May tuod kay mapandol ta, magtapatagtag doon. Mariso naman, sa'yo, ganyan diabetic Mari. Uy, Ay, abutanan niya. Sumugay mo lang na ng kasukar ko. tagaan mo rin mo kasukan. Alam nga, tagakuan man na. Dili man na nabita sa... Ano ba yung kanina sa takot? Daga kayong tubo di. Ano usap ka ng tubo? Lagot ka ayo. Pamilos-milos si Kuday, pamalingan ka na ang sunod. Sa magalingaw na ko ano, oy. Ako, umalingaw ko pero misos eh. Ikaw ba, mawahi jud ka na. Kapoy na kayo kong dali. Ang uyo-uyo na nga akong bana ba? Ano na nga, di ba? Nagpakuan ako, nagpatambag na kong Dr. Fritz. Wag yapon. Kabalo ka akong bana. Ay, ako na lagi mo surrender sa iya ha. Ay, maglakot kayo ko itong silingan na mo si Eugene. Ito mo, tinungiyag na ko sa una. Tigil ko, wala ba? Kay, Hindi ko kaya ba? Hindi ko kaya ba? Ano to? Sabi iruan nila. Se! Se, Eugene! Sama ko lang ng iro ni silingan na yun. Wala ko ay kaon. Siga dyan hiding. Bakit sa puto dyan ko kumayo ana madoy? ay, relax mo di, Mats, nasawang ka. Hey, sweetheart, ay na dali. Hi, Ayaw, Mats. nandito na kay Jack. Ito na sundan dyan dyan. Unya, Kanya, kababag na. unya, nalapa si Mari Rico, ikaw git ba? Kanya, kung saan mo na lang ne? Wataran lang ka diyot, good. May pakamads kay... May pakamads kay mong bana. Uhaw pa po na permanente. Ay, mga wala lang ko diri ka mong gay, oy. Sige, Mads, ayaw mo dyan, Mads. Sige, Mats, kaya maglingaw-lingaw kami. Bye-bye. May pagtaon na akong kumahari taon. Kay permanente taon siya, bisbisan siyang bana. Ay, nahagpat na lang ko ni kamunggay. Bana, wagi taon. Ay, hindi lang ba? Sis ka na, malapit kag baguhan pa ba? Laina na ako mamino eh. Mamino, sabaan man kayo ng... Ano? Maingit magwala niya, oy. Ay, ikaw ba? Ay, Hinay-hinay, stop go. Uy, pwede... Kami mo, apiara nila, pero di man pwede. Abiyan ni sabaw mo, tambakay ka mong Oh, may mga inaanak, kay mga inugang lami, magluto ko. Lami, kay maminaw ni mo, nyaga kita ng duwa. Waduk ko, kadugog, ginaanak ka pa. Suya na kay ko niyong tawanak ka. Dugay, lagi ka talaga. Mahay ko ba, may kong sukot to si Steven. May kong sukot si Steven, kay binuangan pa to siya asawa. Dali na to, magkaya nga nakakita na to siya glain. Ha? Ang saan yung kalapis siya? Sabi niyo magwala na imong trabaho ni mo. Kabulo ba kanya to ko nito? Ha, si kumare? Wala, gibis-bisan, Kuditi na sang may sayang wan yang... Sayang bana. Ikaw, bana ba ka? Baan mo? Sige, hung-hung pa lang na. Sa may ganahan po ni mo nga, banha mo kay kagbaba. Ako kay kumari kanino ito ganahan ganyan bana kay bana kayo siya. Ikaw. Ha? Alangan na ay mabugay ka. Lalala lang kamunggay diya. Alangan di... Pagkaon kayo asin para mawala mo buba pa rin mong blood sugar. Isa mo ganahan ni Apoy mo. kay ka ba? Sa mo ganahan mo, dulog ni mo nga. Ibis, ganahan ta kay... Lahi man to sinagita ni Mari, makadungog ba po ka na mong kabok ko rito bis bumba. Imo ang sagit, kay magsige magag... Problema ng atong mga bayranan diri good. Munsa man muna man akong pahimong tanga ikaw amang yung ka. Di kaglakaw pag abot tulog talikod. Sa ka?
Sabi gusto di mo? Ha? Ha? Kani? Paglagot niyo ko'y pulungan man dyan ako ka ba? Buti mo Sige, gusto? sige, anak ako, pugsan dyan kong mayo, sige. Gusto? Ha? Alsan, ako ay kung ano na, dugay na rin ako nagdumutan ni mo. Ila ko na pagtahan. Kaninahi pa na, para sa kagawas. Gusto ay gusto Ano ni mo. gusto? Ha? Ano gusto? Dali, dali. Ay, dirigbe. Ay, kung ano ka gunitit, kanta ka be. Bitkan be. Tara mo, nang yamid na. Nang yamid na lang aninga ka. Di ka gusap. Kadali lang. Ako ba rin? Kasahon ako, be. Kasahon. Kasahon. Paglalag putok siya, oy! Kami na kakao! Ay, kaniyot. Mang! Lakina! Kuna pa siya, ang pwede kasi biyaan, anak! Saan naman yun? Gamuso na lang siguro na. Tara, bantan, dito, biar ng portan. The doctor is coming. Dok, maingat daw, Dok. Uy, may adlaw. So, luya mong kayo ka, Dok. Sa problema mo, sa may sakit mo. Ay, Dok, wag yun na, Dok! Anong mo na gini, Dok? Pakya sa kanya kung bala, Dok! Wag na gini, mura nilin ka ng iting lanay! Hindi, ba? Lupig pa kituli, ani, Dok! Wag yun ni Dok, ba? Sino ba? Mister, susunod may problema na yung bana. Mister, problema na yun mo. Wag na din na mo to hakaw na, Dok! May mamanda mong silingan, kay kanado, kimisbisan siyang bana. Ako, pag mga taong ko, ani, wala. Dok, Wadya mo! hilong ba? Sa hila, maulaw ka? Maulaw kasi mo binuhatan ni mo? Ha? Mga na? Lingkod. Dok, ano mo ko na siya, Dok? Explain yun! Paano mo ko, Dok? Ano na siya, Dok? Asilan, explain niya. Tarong nga yun nag-explain niya. Hindi na mo ito yung hakaw. O, pag-consulta sa doktor, lahi na, ha? Saba ba? Saan ko? Kasi sabi, mauwaw ka? Mauwaw kasi magbinuhatan? Kaya na ka maghatang obligasyon yung asawa? Dok, kabalo ka, Dok. Pag bibi anak, ani, Dok, ba? Kamong mabangko, Dok. Ano yung mga anak, no? Daan na kayo na mga anak. Mister, pwede ka mahilo mo kadali niya, Mister? Otto, sa kandoktora ka. Dok, pagkamala na siguro mo yung mukhaan rin ka na masuko. Ako may kasama na may nuko ninyo. Ikaw ba, hilong gari? Di kita na malain ng doktor sa mong tirada, oh. Wala akong bungot, oh. Pagkatuon niyo ako nag-istorya. Dok, nag-storya rin ka. Dok, muna mong kagawa ni Lihog, Dok. Natabunan naman na sa mong bigote mong baba, Dok. Sabi na ako nag-kagbunot, Dok. Tawa niyo ang taga ka. Hindi taga si Sabi Street doy, ha? Ano ba ko na siya, Dok? Inigkuhan, Dok. Di na mo ito hakaw. Lagi, Dok. Kay, ano na problema ng akong asawa, kay di na ako siya mapalipay, Dok. Patanawan naman siya King Koy. Para malipay na. Mauna mo lagi na yung mapurura. Kabuang na mo na ibasan mo. Ha? Hilong ba? Kaya napakonsulta ka? Pagkusulta ako. Dok, nabalik yun ako kasi alibyo ala, Dok. Patanawan naman siya o kuhan. Patanawan naman siya kung anindot kayo nga dibidi. At masalita rin na rekista sa una. Kana. Papaminaw naman siya kanang drama sa MOR, kanang kuhan, tapnod kay mga aning-aning ng mga tao diya. Wala lang mayawat talag malipay na siya. Dok, wali tayo. Okay, resitas ko, Dok. Ilan niyo? Kanyo? Gamitan niyo? Imo na ni? Ito ba? Tambas kalibangan ni. Isa, Dok. Anong kalibangan? Gahe, magay mo kalapay.
Kaya mo, imna na. Buduan. Imna na do, imna na. Ha? Ma'am, ini itong luod siya. Gusto niyo mang loodan ng imong gibuhati mo, ha? Sino Silingan mo si Alan? Yang asawa? Berminti niya malipay. Nagkakan siya kilipay, lagaw siya asawa. Kabalo ba ka na? Amo tag tinul pa lang nagbagko na siya. Ha? Tama na ganin. Si Steven, kato, kitaan mo to nako. Grabe kayo tong kuwan, nakakaya itong babae sa una kay napakya sa yang kuwan. Nya pagkuman karon nagkuhan mo siyang kuwan pa gyud, nakamedyuking kuwan. Na ikaw agyon. Ganito na. Ha? Yan na. Ay ko uni-uni. Nakatuman akong tambal. Yan na, pwede na. Ay ko uni-uni ha. Lagi. Sigurado ka nakatumar kang tambal. Oo, sigurado na. Bebe. Action na. Action na, be. Amuka ni si Pangutot. Sumang ka, hindi ka natugong anak. Idukabra na ko na, be. Sanain yung tiyan. Ano galain man ang dik? Sa magtiyan mong gidala di ay, ano galain man na? Tambal gid hatag doktor ba? Gusto rin na yung... Tambal mo sa kalibanga. Good. Bebe, ikaw. Mugahi ilaw na mumhu ka na ba? Ano mo na ni Gandhi? Ha? Nain niya yung tiyan gani. Hey, usao naman ka lang ako, eh. Wala dyan ko kasabot ni mo ba banangha ka ba? Oo, masuko manong ka. Gusto rin masuko, anak. Yung nga, anak, andam na ko kay ko, anak, hindi na ko, nakagawan. Balos ko. Wala dyan. Pahulay pa daw ni ingon ni Dok. Sa karabiin na lang. Huwalas tayo, noy, bahala ka diha. La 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 la. Ay, gapasa ko ma. Ay, Marie. Ay, hi Marie. Naman lagi ka Wala, blooming nga si mga orkesoy, mark ikaw, no? Oh, anak lang mo Marie. Basta binisbisan gani. Gid na siya. Ay, maibog mo pa sa tanim mo, anak Marie, eh. Ikaw di wala ang gyapon. May pinuranta ni Marie kay Giyap. Ang ihi, ako yun. Kaysa naman na Marie. Uy, pangitain ang paraan. Uy. Ay, nasing sa istorya diyan, ay nadire. Uy, sa'yo pa kayo, oh. Namutan ang bintana, ang sabi nila. Sige, ayaw pakita na si Marie. Oh, nakakita si mo, ha. Dila, nadire. Marie, hinahinay na ko sa ka, ha? Marie, ayaw mo, Marie, ha? Pag-enjoy yung maayo mo, Marie. Oo, siyempre, Marie. Labutan, ginamit tayo, maibog matahan nyo, eh. Ay, kaba, kita ka niya. Kaning pagwarin ko kaluto o kaning kaning bate, Lagdosa, taga na kong batirol, Ayaw lagi mo, ikaw ba? Ayaw dia kastak. Lagutan, yun, di mo. Asam to gapas, di mo tanan ako sa kudalungan, be. Mula ako tuko ka na umbana, wag rin pulong na umbana ba? Ano ako nagminyo, aning sa'yo. Ma'am, sahid ko na ko yung mga pagkukulang si mo. Sa mga iko ko ni sakitan eh. Pero mag-ulian ako, mang. Ulian na ka. Sigurado ka. Inumas. Puro na ka istorya na imong ulian. Inumas ako lang. Ayaw ko kayo na agod, be. Maglagot na pati ko ka na naawin. Pwede ka mag-istorya yung inana.
Gusto ka ng harsh kay ko? Muna ko gusto. Kanang mayroon kang hiwantes. Kana? Dali, you want this, ha? Pablastar ko, be. Dapon mo na, be. Buto na. Malipay na yung kwala. Yay! Malipay na yung kwala. Dili, basta. Ayaw pa. Sige na lang ako, sige na. Blooming anak ni Buto na manggar. Sana ba ka na Ay, ang trade bungkag na yun. Lagi ko gani ko. Hindi sa kilid. Hindi upo. Ay, mare ka malong kalipay. Hindi kayo ko. Grabe kayo kalipay. Lapas sa langit. Dali na nato. Ikawan naman. Naramin sulti sa pikan. Baka malong muog sa mic, mare. Kailangan man sa itong istorya, mare. Sige na, mare. Pagay mo balik ako nito, mare. Kaya magpabisbis sa sad ko, mare. Sige, mare. Tipi-tipi-ting. Classic sensation. Nalipay jud ko Dolanday. Ug naulian na di akong bana. Pinagi sa iyang mga maintenance ug sa iyang pag-exercise, naulian siya. Ug makakanta na usab ko og Tipi-tipi-ting. Tipi-tipi-ting. bisan taro din na namo mamanghura ng among mga anak. Pero nalipay ko. Padayon nga po na among panaghinigugmay sa kumbana nga si Eddie. Sige na day, og dol, putlo na nako ning akong suwat. Kaya naghuwat na ang akong bana dito. Palihog na lang akong patukar sa among team song nga duha. Daghang salamat. Inyong suwat magtatampo. Lucrecia. Love is in your eyes, and someone's gonna love you tonight now. Love is in your eyes, and someone's gonna hold you right now. We don't have to dance in silence. You don't have to be so blue. I feel that you're out of balance, but there's a lot waiting for you. Love is in your eyes, and someone's gonna love you tonight now. Love is in your eyes, and someone's gonna hold you right now. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka,
bisan og buhay klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. Maraming paraan para tandaan ang McDelivery number na 228-6236. Ulit-ulitin hanggang makatulog. 228-6236. 228-6236. Ipatattoo sa braso. 228-6236 na ba? Teka, hindi pa tapos. Ipangalan sa alagang aso. Come here, 228-6236. Gawing cheer sa Pep Squad. 228-6236. Woo! Kapag gustong magpa-deliver ng McDo, tandaan lang ang McDelivery number. 228-6236. Pwede rin, kantahin mo na lang. 228-6236. Ang McDelivery number na 228-6236 is save mo na sa cellphone. Sa wala pa akong mahumanog storya, makahurot na ka ug usa ka baso nga tubig. Ing anak kapaspas. Maunang inom na ug 8 ka basong New Wilkins Pure adlaw-adlaw. Gikan sa tatak nga kasaligan. Naibaw ka, ang tubig mo tabang aron ihatod ang sustansya sa imong lawas? Inom 8 ka baso nga New Wilkins adlaw-adlaw. Wilkins, ang masaligan nga water brand. Nagbolok si Day, nagbolok si